Laka-laka. Ang sarap tingnan. So, this time magluluto tayo. Samahan nyo ako. Magluluto tayo ng ground meat na ang tawag nila dito sa Germany is Hackfleisch. Gagawa tayo ng meatballs in tomato sauce. Hackfleisch in Tomatosauce tawag nila dito. So, samahan nyo ako. Let's go! So, start tayo. Kakailanganin natin is ito, ground meat, breadcrumbs, paprika powder, salt, tsaka onions, grated onions siya. Ewan ko kasi sa recipe na nakita ko, yan, grated siya. So, ginaya ko na rin. So, let's start. I-mix natin lahat yung ingredients. And then, one, salt to taste, tsaka yung onions, then maglalagay din ako ng garlic. Yung iba naglalagay ng yung powdered garlic na. Ako, naubusan ako. So, fresh garlic. Then, maglalagay din ako ng paminta. Mix lang natin lahat. Mix natin. Kakamayin ko na lang. Ayan siya. Ayan na. Tapos na ang aking balls. Pasensya na po at hindi sila pare-pareho. Kasi nga, hindi pa ako profi. Ready na para ilagay sa ano. Ready na para ilagay natin sa oven. So, na-ready ko na yung oven kanina. So, ilagay na lang. Pansit. Ayan na. Habang hinihintay natin maluto yung ating nilagay sa oven na meatballs, because 15 minutes siya dapat na sa loob ng oven. Gagawin na natin yung sauce niya, tomato sauce. So, let's do it. So, para sa sauce, kailangan natin ng tubig. 100 ml na tubig. Lagay natin yung cream. And then, lagay natin yung tomato sauce. Tapos, lagyan natin ng paminta. Tsaka, asin. Ay! Nakasan ko to. Nag-burn na siya. Mix it. Mix natin.
meatballs natin. Lagay natin yung sauce niya. So, yung tomato sauce. Nangangamoy siya. Ang sarap. Ang sarap. Daming sauce. Sobrahan ko yung sauce. Yan, tapos na ibalik na natin siya sa oven for 10 minutes. Laga-laga, ang sarap tingnan. Ayan na po ang ating meatballs. Mainit-init. Mainit talaga siya.